Milyo-milyo pala pa po lang para sa ating mga magigiting, dynamic, energetic na mga host. Coach John Guy, Adrian Rosario, and of course, Benny Tapales. At sa dalawa natin magigiting na mga top earners, Louis Gascon and John B. San Juan. Palapakan sila lahat. You want to learn more? Last year, kaya po naging Prosperity 2020 ang naging team natin. Nag-meeting kami last year. Early, siguro mga last quarter ng 2019. Nag-meeting kami, nag-brainstorming kami. Together with the mga training specialists and ang mga board of directors. Sandali. Hindi po yan brainstorming. Bakit yan lumabas dyan? Ito po yung... nag-break na siguro tayo niya. Nag-break na tayo niya. Di ba? Next begin muna. Anyway, ang totoo meeting ito, sabi namin, kailangan by 2020 makapag-train tayo ng mas maraming milyonaryo. Gusto yung mangyari yun? At siyempre po, kayo po yung support ng mga board of directors, Sir John Street and Doc Ed. Sige, supportahan namin kayo. Kaya po nung after po ng New Year, kami po ay nagpulong sa isang kwarto. Isang hotel dyan sa may Ortigas for 2 days. Yan po yung first day namin, brainstorming. Ang goal namin, paano paparamihin ang magiging milyonaryo ngayong 2020. Pakisabi sa gawin mo, kasama ako doon! First day pa lang, talagang nag-isip, nagpuyag. And God is so good, mga 3 or 4 a.m. natapos kami. Celebration kasi first day natapos. On the second day, with the support of our board of directors, Sir John at si Doc Ed, dumating po sa aming meeting, sa brainstorming. Ibig ko sabihin, sa loob ng 2 araw, nakapag-formulate po kami ng mga modules na guaranteed na kapag ito ay isunod mo, isa ka sa magiging multi-millionaire ngayong 2020. Hindi masyadong nakikita. More than 100 years combined experience ng mga training specialists, Vice President at ang mga Board of Directors. Tuwag-tuwa kami noon kasi alam namin ang mangyayari sa inyo. 2019, maraming mga blessings na nangyari. 2019, maraming mga kwento, maraming mga learnings, maraming challenges. And sometimes, in my experience in the networking industry for the past 22 years, maraming mga distributors, they always complain na hindi sila satisfied sa kanilang mga result. Guys, kung hindi mo maganda ang naging resulta ninyo this past few years, okay lang yan. Walang masasayang doon kasi we always learn from the past. Do you agree? Yung mga challenges na nangyari sa iyo, yan ang patuunin nyo para maging gumanda ang buhay mo ng 2020. Learn from the past, focus on the present, and plan for the future. Everybody say plan. Bukuha po kami ng mga modules. Yung mga modules na ito ay design sa lahat ng mga distributors. Listen to this. Regardless ng inyong position, kaka-join mo pa lang, kaka-pay mo pa lang, bago pa sa global, may position ka na, na-promote ka na, nag-compose kami, gumawa kami ng mga modules na design sa lahat ng mga distributors. Maganda ba? Napakaganda. Sabi ng mga distributors, ano kaya yun? Kaya nga, Prosperity 2020. Kasi po kahit maging isigaw natin ang Prosperity 2020, kung wala naman kayong gagawin aksyon, walang plano, mahirapan kayo. And ngayon pala ang good news. If you have a very, very supportive upline, bonus po yun. Mapapadali ang success ninyo. Pero ang good news po, alam natin na maraming mga distributors na hindi masyadong natututukan ng mga uplines. Maybe ibang uplines nag-quit, umalis. Ang ginawa po namin, design. Nag-create kami ng mga modules. Una-una, ang topic natin is game plan. Diba say game plan? Game plan. Importante ba ang plano? Yes. Lahat ng bagay na ginagawa nyo, kailangan magplanuhan. Ang isang building, bago itayo, kailangan may plano. Ang pagiging successful din po, kailangan ginagawa ng plano. At i-direction kita, ang plano namin sa mga bagong distributors. Are you ready? Dito makinig kayo natin sa akin. Ang aming first plan sa mga distributors, ang tawag namin siya discuss muna yung what is game plan. Pakibasa na? A game plan
is something that tells a leader or a professional the what, the how, the when, and the why of achieving particular goals. Ibig sabihin, paano gagawin? Ano ang A-Global? Paano gagawin ang A-Global? Kailan gagawin ang A-Global? At bakit kailangan gawin ang A-Global? Sa mga first-timers, this is for you. Meron kayong special training. This training is designed sa mga bagong paying pa lang. Ang tawag natin dyan New Registered Distributors Orientation. Kung meron tayong NBO, New Distributors Orientation, nag-create kami ng isang training, NRDO. Sabihin sa mga bagong registered distributors. Once mag-join ka, mag-pay-in ka. Malakas ang loob mo ngayon kasi merong magagay sa'yo. If you have a very supportive upline, bonus lang yan. Ang ginawa natin, special training for you, ang title po, System for Business Builders. Ano gagawin yan? Siyempre, pag isang distributor bago pa lang, medyo na-culture shock pa yan. What is A-Global? Paano ginagawa ang A-Global? Kailan gagawin ang A-Global? Once mag-join ka, ang sabi ng mga kapre mo, punta ka sa office, umatin ng trainings. Pag nagpunta kayo ng head office, nandun agad yung culture shock. And I do believe, lahat tayo, nung first time nyo, nagpunta sa opisina, na-culture shock kayo. Do you agree? Kasi maraming tao, nagpapalakpakan, power, grabe, payaman. Medyo nakakailang. Yun po yung first experience ko, nung ako po yung bagong networker pa lang. Hindi ako maka-adapt sa kultura ng networking business. Kasi po, ang culture ko sa trabaho ko, mag-serve sa mga customer. Being a hotelier, iba ang ginagawa namin. Kaya nung ako yung matin sa isang networking business, nabatuyan po ako. Kasi nagpapalakpakan, power, grabe, payaman. Nakaka-culture shock. Ang lahat ng distributors, kapag first time mo umaten sa A-Global, ituturo namin sa inyo yung tamang kulturang A-Global. Ano ang importance ng culture? Ituturo din yung proper bridging, ano ang mga do's and don'ts pag nasa seminar room. Pag bago pa lang ang distributor, siyempre nag-iingat kayo. Ituturo sa inyo ngayon, step by step, lahat ng mga rules para hindi kayo ma-culture shock. What else? Siyempre, kapag bago pa sa distributors, ang good news, hindi na kayo tuturuan paano maging milyonaryo. Kasi gigi na yun Pati yung self-image, ituturo sa inyo yan. Yung proper branding, personal branding, na kapag nag-join ka sa global, the moment mag-join ka, successful ka na. Kasi may magbabago sa pananaw mo sa buhay. Do you agree ang success? Magbago lang ang pananaw mo sa buhay, mabigyan ka na ng pag-asa, successful ka na nun. Ituturo sa inyo step by step. Ano ba? Yung confidence level ninyo. Na kapag nag-join ka sa global, paano kakausap sa mga tao? Ituturo sa inyo step by step. At sino magtuturo? Ang modules na to, it will last 3 to 4 hours ang modules. Ang good news pa, ang magkakandak ng seminar po, ang mga training specialist o training team, together with the Vice President ng kumpanya, Jordan Gonzalez and yours truly. Good or very good? Ibig sabihin, kahit yung apply mo busy, huwag kayong mag-alala. Come next month, February, may mga schedule na po kami naka-assign. Ang a-attend lang doon, lahat ng mga bagong pay-in. New Registered Distributor Orientation ang tawag. Do you follow? So ngayon palang bago ka na, wow, grabe! Talagang gumawa ng plano o programa ang kumpanya. What else? Yung proper grooming, ituturo rin yan. Yung dress code, paano ang suot mo pag may kawan-kawan ka, pag may mga home party, pag nasa company events, lahat pag may kausap ka, ano ba dapat ang suot natin? Hindi naman po dapat yung overdress ka, yun lang umaakmalang kayo sa ating mga prospect. Design sa ating mga bagong registered distributor. What else? Paano naman po sabi namin, yung mga distributor? Paano po yung iba? Kulang din ang kaalaman. Detail ng business presentation, paano mag-register, paano mag-recruit, at paano mag-reorder. Importance ng registration. Number of accounts, paano ang proper structuring, safety net, at yung level stress test, i-explain natin yan. Hihimayin lahat yan. So to start the business, kapag alam mo ginagawa mo, yung confidence level mo tumataas. Do you agree?
Pati skills, yung 5 fingers of basic MLM, ituturo sa inyo, hihimayin. Ano mga activities every day? Lahat yan, nakaplano at nakaprepare ng plataforma. Paano ang question ng mga tao, sir? Paano naman po yung ibang trainings? Meron din po kami sa training, design sa mga sponsors or distributors na may bagong direct. Example, ito yung mga distributor na wala pang position. Distributor ka pa lang. Once nagpa-pay-in ka, may nag-pay-in sa'yo, qualified ka agad sa special training. Ito yung para sa'yo lang. Distributor ka, wala kang position, gumawa kami ng modules. Ang topic, becoming an effective sponsor. Maganda ba yan? We will discuss the 4S of sponsoring. Ito yung set, share, show, and supervise. Sa set, what to expect. Paano yung goal setting? Paano maging smart, specific, measurable, attainable, realistic, hihimayin natin yan. To share the business, what to know, yung proper structuring, positioning, then what to do, yung pagkakadi. Iba sa yung kadi, yung pagkakadi sa mga downlines. Kasi pag bago po ang distributors, paano mo i-lead, i-guide, i-inspire, i-train yung downline nyo. Meron din separate modules yan. Ituturo sa inyo, step by step, kung paano mo aalagaan, i-guide yung inyong mga bagong pay-ins. Maganda po, napakaganda. And last, siyempre, we have to supervise. Ito yung what to accomplish. Nag-create kami ng 9 days program. 9 days program, preparation, planning, how to be promoted bilang silver, gold executive, hanggang maging global ambassador kayong lahat. Good or very good? At siyempre, habang tumatakbo yan, ganyan mga programa, meron din mga trainings sa mga distributors na nag-multiple accounts. Ituturo sa inyo, ang title niyan, Effective Multiple Business Ownership. Ituturo dyan yung advantages. Ano ba ang advantages kapag naka-multiple accounts ka? Paano mo ma-maximize yan? Paano mo ma-maximize ang power laning? Yung right structuring na sinasabi natin, yung proper positioning ng mga downline, which is very, very important. And of course, yung preparation for multiple heads. Yung mga tipong pag nagpasok ka, ilang tama, ilang pangga o ilang breaks. Ituturo sa inyo yun, himay na himay. What else? What to do with your products? Ito na. Ang normal problema ng mga distributors kapag nag-multiple heads, maraming mga produkto. Sad to say, mayroong mga distributors na hindi gumagawa ng tama. Kaya mo may mga modules kami dito ngayon, ituturo sa inyo yung tamang paggamit ng produkto. Hindi po lang for personal use. You have to share the products. Yung mga produkto na yun, pwede mong gawin pang-sample sa mga prospect ninyo, pwede mong pang-price sa grupo ninyo, hihimay lahat dyan. Nagagamit, hindi na ikaw. Kailangan buong pamilya gumagamit niyan. What else? Common misconceptions about multiple business accounts. Kasi minsan may mga distributors, uy, apply. Kaya kung nagpo-multiple heads, para kumita ka. Hindi po. Hihimayin natin yan. Ito ikinukwento ko sa inyo, ito'y teaser pa lang. Patikim pa lang. Wala pa yung kabuuan. Para magkaroon kayo ng idea na kahit ano pa ang maging posisyon mo sa global, meron kayong chance, malaki ang chance na maging multi-millionaire preparation yan. Next topic, next module, training for network redemption. Ito yung ating sinasabi na samahan ng mga abandonadong downline. Minsan po, problema ng mga distributors, after nila mag-join, yung mga apples nawawala. Does it happen? Hindi lumilipag, nag-quit. Yung mga downlines, paano kami apply? Paano kami iniwan mo kami? Pinakakuhan mo kami, nag-alala boys sa global, iniwan mo kami. Huwag kayong mag-alala. Nag-design ang top management, together with training specialists and Vice President ng kumpanya at Board Directors, exclusive training sa mga iniwan ng upline. Break free and soar high. Minsan po, malaking advantage nun. Mas lumalabas ang potensyal ng mga distributors kapag yung mga sponsor na wala. Again, swerte, pag ang upline mo is very supportive, pero hindi sabihin na wala ka ng upline, mag-quit ka na. Just remember,
A Global, this is your own business. Ikaw ang magpapayaman sa sarili mo. Ang company, hindi kayo iwanan. Susuportahan kayo hanggat makuha ang mga pangarap nyo. Yes! Gusto niyo ba yun? So, wala na yan, Michelle. Kahit wala kang apply, kasi Thank you, apply mo apply hindi ko. ang top management. Dito, tuturuan kayo how to build your confidence. Apply ko paano magiging confident, iniwan ko ng apply ko. Kami nga ang tuturo sa iyo. Sa training, inayos namin how to build your confidence. And normally po, ang confidence level ng tao, minsan, depende yan sa alam nyo. Do you agree? Pag may alam ka sa bagay, ang confidence level nyo mataas. Kami ang magpapataas ng confidence level ninyo. Na kahit wala ka pang resulta, you're very confident. Kasi po, hindi lang po yung resulta ang magiging paraan para ang isang Kristito na maging confident. Yung bang tumaas lang yung belief system mo, papataas namin ang belief system nyo. For the past 14 years, almost 14 years, we created more than 10,000 multi-millionaires. Alam namin ang formula. Ang gagawin mo lang, maniwala, sumunod, papanalinin namin ang pundasyon ninyo na kahit sino kausap nyo, kayong kausapin. Kasi niniwala ka sa sarili mo, kung nagawa nila, kahit wala kang apply, kaya mo rin maging multi-millionaires sa inyo. What else? Dito yung turo sa'yo, how to step up. Alam mo yung pagiging step up po minsan, wala mo iba sa inyo, naka-experience na iniiwan ang apply. Meron po akong magandang story din, experience ko. Nung bago ko lang po sa network business, sabi ng apply ko, Nel, para makapag-create ng malaking grupo, aside from one-to-one presentation, kailangan meron ka rin home party o housemaking. Sabi ko, apply na gagawin ko. Kailangan magtawag ka ng maraming tao. At pag nagawin ng maraming tao, pupuntahan ka namin, supportahan ka namin. Alam mo nangyari, I was very excited. Yung mga bahay ko, ang mag-anak ko, pinatawag ko, pinuntahan ko lahat. Sabi ko, mayroong business opportunity. Magandang negosyo, magandang produkto. I was very excited. At nagpuntahan na po yung mga prospect sa bahay namin. Tuwan-tuwa ako, yes, dumadami na sila. At habang dumadami na, alas 5 po ang usapan, sabi ko, mag-alas 5 na. Wala pa yung apply ko. Alas 5:30 na, wala pa. Yung mga tao, yung mga guest ko sa home party, ang sabi sa kanila, ano yung negosyo pag-uusapan natin? Ano yung magandang opportunity na pag-uusapan? Bakit? Sino yung speaker natin? Sabi ko sa dali lang, parating na yun. Tumago sa apply ko, sila mentor namin. Sabi ko, apply mentor, nasa na kayo? Alam mo sabi? Nasa Pasig. Bakit? Anong bakit? May home party sa bahay ko. Sabi niyo mag-organize ako. Alam mo sabi lang, ha? Ngayon ba yun? Sabi ko, apply. Huwag kang magbiro. Ang daming tao. Kapit-bahay ko, kumpare mo, iba ka mag-anak nandito. Sabihin mo, tuloy-tuloy ito, nasa na. Alam mo sabi, naku Brad, sorry. Anong sorry? Nakakalimutan. Anong nakakalimutan? Paano yung mga tao? Sabi niya, Brad, gusto mo pumunta. Eh talaga meron ako ibang schedule, nakakalimutan ko. Sabi ko, apply kang ganyan. Hindi ito biro. Hindi biro mag-organize. Anong gagawin ko? Ang sabi niya, 2 things. Dalawang pwede mo gawin. Ano yung una? Ang una mong gawin, i-cancel mo. Ha? Pag i-cancel mo ito, ano sasabihin ng mga tao sa akin? Yung pangalan mo, mukha mo, wala ka kaya. Ano yung pangalawa? Ituloy mo. Ituloy ko. Ako, paano pag nagkamali ako? Alam mo, sabi niya, pag nagkamali ka, okay lang. Hindi naman nila alam na nagkamali ka. Kung ano lang alam mo sa marketing plan, sa produkto, yun ang ikwento mo. Guys, wala akong choice. Pwede ko i-cancel, pero pag i-cancel ko, anong mukha i-aarap ko? Basta sabi nga, step up. Everybody say step up. Nag-step up ako, wala akong choice. Ako nag-product, ako nag-marketing plan, power, 1 milyon, 2 milyon. At tapos sa 7 lang, wala sumali. Nangyayari sa inyo yun? Tama.
Yung moment na yun, gusto na mag-quit. Kasi yung unang usapan, pag naging miyembro ka, mag-i-invite ka lang. Tama? And they will do the talking. Wala sa usapan na ikaw ang mag-represent. Pero na-realize ko, kakatay ko ng training, na-realize ko that this business is our own business. Tayo ang magpapayaman sa ating sarili. Kung gusto maging successful, kailangan mag-step up ka. Ang ginawa ko, sige, inari ko. Ladies and gentlemen, good news. Pag-step up mo, lalakas ang loob mo kasi again, ituturo sa iyo lahat ng dapat mong malaman bilang naiwan ng mga upline. Maganda ba yun? What else? Have the sense of ownership. Ngayon pa lang, bago man kayo iniwan ng upline, this is your own business. Huwag ninyong iaasa sa ibang tao ang negosyo mo. Kaya po may mga trainings ngayon para maraming realization. Tama? Negosyo mo to, ikaw ang papayaman, huwag mo iaasa sa mga uplines lang. Upline, magaling, supportive, bonus lang yan. Pag gusto malaman mo, pag naging successful ka, ikaw din magmamaneho ng kotse mo, ikaw ang pupunta ng Amerika para ma-experience yan, at papakaraan sa magandang sura ng mga anak ninyo. Maganda ba? Napaganda. And last, ang pinaka-good news, kami ang isa sa tatayo bilang mga upline nyo. Together with our team, the training specialist, the training team, vice president, at ang mga board directors, isa kami sa tutulong. Hindi ka naman iiwanan hanggat hindi mo nakukuha ang pangarap sa global. Meron na kami special training para sa mga silver and gold executives. Equip, enhance, and elevate. Tama? Anong mga materials sa kailangan ninyo? Paano kung papalakasin at paano kung papangatin? We will teach you how to build. Building skills, mga activities na dapat nyo gawin. What else? Yung retaining. Importante ba retaining? Ang strength ng tumpay niya, hindi na siya mag-recruit. Kailangan tayo mismo marunong tayo magbebenta ng ating mga produkto o mag-share ng products. Pati pag-mentor. May mga tamang pag-mentor po sa mga downlines. Ituturo sa inyo yan. What else? The growing skills. Say growing skills, how to organize your group, mga events ninyo, mga one-on-one, home party, communicating skills, and ability to inspire. Bilang silver at gold executive, natural may mga grupo na kayo. Kailangan ng mga downlines ninyo, every time makikita ka, may inspire sila sa inyo. At paano sa may inspire? Be a good example. And of course, yung keeping skills. Importante yung pag-keeping natin. Kasi po, kapag kayo silver gold executives na, natural, minsan inamuha na kayo. Yung downline mo, matagal sa industriya, wala pa rin resulta. Kung nag-resulta man, minsan nahihirapan, nagkakaroon ng attrition, pati yung keeping, how to keep your downline. Meron kami mga modules na handa sa inyo. Pati mga pitfalls, ano yung mga danger sa networking business, hihimay sa inyo yan. What else? Yung trainings about leadership. Kapag umakit ka na sa global, siyempre may mga grupo na kayo, paano mo i-train ang mga downlines nyo? May mga modules niyan. What else? Yung financial literacy, which is very important. And I do agree, lahat kayo I'm sure that all of you will agree with me. Marami mga distributors, nung naging SE na, naging GE na, kumikita. At siyempre, nung kumikita na, nag-enjoy. Minsan po, pati paghawak ng pera, pag hindi mo nahawakan ng tama ang pera ninyo, nagkokos po yan, na nagkakaaway-away kayo, nape-pressure kayo. Kami po ay magtuturo kung paano kayo i-handle ang inyong finances, yung income ninyo. May kasabihan, it's not how much you earn, it's how much you serve. Do you agree? Importante yun. Na kung kumikita ka ng mga 50 mil, huwag kang gagastos ng 60,000. Pati yun, pag-usapan natin. Maganda ba yun? So sa mga silver and gold executive, abangan ninyo kasi next month po, lahat ng mga modules na aking tutulong ngayon, i-share ko sa inyo ngayon, i-apply na po yan next month, February. So give yourselves a big round of applause. Do you want more? Eto na. Siyempre, pag kayo ay naging SE, GE, iba-iba ang ugali ng downline. Do you agree? May mga pasaway, may mga matigas ang ulo, may mga hindi sumusunod sa mga uplines. Ito po, next module na dinesign para sa iyo, ang tawag dito is rebuild, renew,
and revive. Ito yung mga na-attrition. Normal ba ang attrition? In any organizations, any group, normal na mayroong downlines na mawala. People come and go. Kailangan tanggapin mo na normal yun. Na minsan po, hindi lahat ng mag-join sa iyo maging stay. At minsan po, kung sino pa yung unang downline mo na nag-join sa iyo, na kasabay mo ng puyat, napagod, nagutom, umattend ng mga training sa company, yun pa yung nawawala. Normal yun. Tanggapin mo na ang attrition ay normal sa industriya. Ang attrition, parang i-compare mo ito para sa puno. Tandaan nyo, remember this, walang puno na lumaki na hindi nalagasan ng dahon. Do you agree? Bakit nalagasan ng dahon? Malamang yung dahon tuyot, malamang bulok, na konting ma-shake lang ang puno. Humangin lang, na-shake, nahuhulog. Mahina ang kapit, mahina ang walang commitment, mahina ang paniniwala. Yun yung mga nawawala. Okay lang, kasi nga, bulok. Tama, respect ka. Ang good news po, yung mga dahon na nahuhulog, sila ang magiging fertilizer para maging healthy ang puno natin. Ibig sabihin, when we talk about attrition, pag na may nawawala sa inyo, okay lang yun. Use them as a fertilizer. Pwede mo sabihin na, kung kayo umalis, kung kayo nawala, kami mag-i-stay. Kasi niniwala kami na kaya namin maging multi-millionaire sa global. Kung nakaya ng iba, kaya namin. Kung hindi mo kaya, ikaw hindi mo kaya. Kami, kaya namin. At tandaan nyo rin, pag mayroong dahon na huhulog, mayroong dahon na panibagong tutubo. And believe me, at kapag yan, yung dahon na yan, nag-stay, lumago, result, money will always follow. Normal ang attrition. Pag pinawala sa inyo, okay lang yan. Huwag kayong maapektuhan. Sabi sa isang milimentoran ko, Sir, kung ikaw ba isang active ang distributor marami na wala sa'yo. Oo naman. Yung mga best friend ko, yung mga ka-office mate ko sa hotel, na una kong pinangakuan, sabay-sabay kami napupuyat, napapagod, nangangarap, hindi lahat kaya tumagal. Sabi namin, akala namin maganda ba ang networking? Maganda. Pero ito, kailangan ko ng tibay ng loob, pasensya, commitment, malalim na paniniwala para ka maging successful. Do you agree? Yes. So, ang usapan dito, ituturo sa inyo, hihimay namin. Ano ba yung attrition? Pag na-explain namin ang attrition, next doon, reasons. Ano ba ang dahilan kung bakit nawalang distributors? Maraming dahilan yan. Yun, pag-usapan natin. And some of them, kaya nawawala kasi matagal na resulta. Siyempre, ang distributors, kapag sigaw ng payaman, after mga few months, 6 months, wala pa resulta, naiinip na, kaya umaalis. Lalo pagkakantsawan yan. Oh, akala ko ba yan, makasay global? Nasaan yung milyon-milyon mo? Ba't hindi ka pa maging milyonaryo? 6 months ka pa, 6 months ka na, hindi ka pa milyonaryo? 6 months ka na, wala ka pang kotse. Ang masakit minsan, 6 months ka pa lang sa global, hinahanapan kayo ng daang-daang libo. 6 months ka pala, hinahanap yung kotse mo. Samantalang ibang empleyado, they're working for 10 years, 20 years, until now, hindi man ako bigyan ng 50 mil. Wala mga kotse. Samantalang sa atin, 6 months pa lang, hinahanapan na. Bakit? Kasi alam ninyo, time will come, yung mga bagay niyon, magkakaroon ng katotohanan. Do you agree? So kapag medyo naiinit kayo, instead na kayo ay mag-quit o umalis, mag-stay ka. Wala pa resulta mo ngayon, pero alam mo, parating na yun. Parating na resulta mo. Guaranteed, 100%. Kapag ginawa mo ng tama ang negosyo, tamang sistema, tamang pag-uugali, right commitment, with massive action, I can guarantee you your dreams will come into reality. Result, money will always follow. Huwag ka lang mainit. Marami tayo sa attrition, hihimayin yan. At papaano ninyo iiwasan? How to lessen attrition. Importante, may nawawala. Pero siyempre po, para maging healthy ang sa puno, patuloy doon yung pag-aalaga ng puno. Didiligan mo,
papaarawan mo, tama? Ang downers naman din. Para iwasan ang attrition, kailangan upon mo din, kakausapin mo, i-train mo, i-guide, i-lead, i-motivate. At kapag na-attrition ka, ang dapat mo gawin, always go back to basics. Huwag niyo yung kakalimutan yung pagbalikan yung mga basics. Tama? Sa basics, pag-usapan yung papalit mo ang building ninyo at mga activities. Numbers game po. Para hindi ka ma-apektuhan ng attrition, numbers game. Kaya na-apektuhan ng mga distributors sa attrition, pag binawawala sa iyo, masama ang loob mo. Pag lima lang ang downline mo, at nawala ang tatlo, yaki ka. Ang second level bababa. Pero pag libo-libo, daan ang downlines mo, mawala mo ng 10, hindi mo ramdam. Ibig sabihin, parang attrition, ay matanggap ninyo, mas marami kang downline, okay yan. May mawala man, okay pa rin. Pag kukonti ang downline mo, isa lang ang downline mo, yung nanay mo pa, pag nawala ang nanay mo, wala ka pa rin. Do you follow? What else? Next, training for global ambassadors and builder circle. Importante po yun. Mayroon tayong mga trainings, design para sa mga GA and builder circle member. Ang title naman yan, Road to Legacy, Creating Impact. Maraming mga distributors, once malit na yung position ng GA, medyo naglalayo na, papetik-petik na, yung ginagawa nila ng umpisa, nagbabago na. Tama? Nasa management mode na. Alam niyo po, mabigat po ang responsibility ng isang global ambassador. Listen to this. Kaya tayo mayroong kick-off training ngayon para i-remind lahat ng mga distributors na meron tayo kanya-kanyang role. Pag na-hit mo yung position ng global ambassador, hindi ka maghihinto. Doon pa lang mag-umpisa ang trabaho niyo. Kasi ang goal mo, your purpose as a global ambassador is to help. If I say help, ang purpose mo, once maging GA ka, to help your downlines, the distributor, to be promoted bilang silver executive, maging gold executive yan, at ma-reach yung position mo na global ambassador. Hindi mo matapos siya because in global, this is not just an opportunity. In global, this is also a responsibility. Meron kayong responsibilidad sa mga downlines ninyo na pinakabuhan ninyo nag-umpisa. Mag-join ka sa global, hindi ka namin inumanan. Kailangan pangatawanan niyo yun. Huwag kayong puro salita lang. Tama? Pag naging global ambassador ka, meron kayong mabigat na responsibilidad. Ano yung right culture? Pag naging global ambassador ka, hindi lang po ang inyong mga grupo o downlines ang inyong susuportahan. Magiging inspiration kayo dapat lahat, pati na ang inyong mga crosslines. And even yung treatment mo sa management. Ang kumpanya mo in global, kailangan yung respeto sa management, sa mga staff natin, sa downline, sa upline, even your crosslines. Yung kultura na yun, mula na yun. Pag ikaw naging global ambassador, preparation, pag naging GA ka, pag naging MC ka, dapat yung matutunan, ilagay sa isipan, na habang lumalaki ang income ninyo, the more kayong nag-humble down. Huwag lalagay sa utak yung success. Inspirasyon kayo dito. Are you with me? Kailangan naging global ambassador na MC ka, yan ang gusto mong tularan. Kasi matulungin siya. Wala sa utak niya yung success, kundi nasa puso. Yung kanyang success story, yung kanyang kaalaman, i-share niya. Hindi na sa mga downlines niya, kundi sa buong Alliance in Ocean Global. The right culture. What else? How to deal with burnout. Normal po yan. Kapag ikaw naging GA ka na, may mga downlines na kayo, nakaka-burnout talaga yan. Right? Kasi po, tuloy-tuloy pa ang party, season, company events. Minsan po ang mga distributors, kapag na-burnout, ang ginagawa, umaalis na. Nagiging complacent. Para may iwasan po burnout, kailangan gawin. So marami na gagawin ninyo. You must have a balanced life. Kailangan balance sa health, sa wealth, lahat ng bagay. Sa family, time. Importante yan. What else? Kailangan nila kayo mga training sa leadership at financial literacy,
And of course, you must know how to organize big events. Kapag GA na kayo, MC na kayo, may grupo ka na. Hindi pwedeng nakiki-event ka lang. Kailangan pangarapin mo rin. The time rin ka, ikaw bilang GA, magkaroon ka sa inyong event. Pwede gawin mo sa third floor. Pag lumalaki na, gawin mo sa second floor. And time rin ka, malamang sa malaking mga events na. Ang gusto ko i-acknowledge dito po, isa sa pinakamagaling mag-organize sa mga events, yung AIM One Dragon sa Pumuno, Limon, at Limpi Talburo. Why? Kasi po, for the past 5 years, 5 consecutive years, lagi silang merong events dyan sa Cuneta, Asulo. Ibig sabihin, nag-umpisa sa maliit na lugar hanggang lumalaki. Dapat kayo ganun din. At time ka, hindi ka nang tagapakinig. Dapat ikaw rin ang pinapakinggan ng maraming mga tao para ma-inspire sa inyo. Paganda ba yun? Organizing big events, what else? And how to keep your group. Lastly, importante. May mga tao na sa umalis. Importante, you must know how to keep your group. Dito po, marami kami mga programa dyan. Marami kami mga modules dyan. Pero isa sa pinaka-importante sa modules, yung keeping. Everyone say keeping. Kailangan master mo yung 5 love languages. Yung words of affirmation, yung quality time, yung acts of service, yung receiving gifts, especially yung physical touch. Kasi minsan importante po, mga tawes natin, ina-appreciate mo sila. Ini-mali mo sa ginagawa nila. Kailangan yung ang time, i-express sa kanila. Kaya pa minsan, magigingalo ka sa kanila. At of course, pag nagbibigay ng effort ang mga tao ninyo, learn to appreciate them. By, shaking their hands, tap on their shoulders, importante yun. Do you agree? And last, yung proper delegation. Guys, itong kinukwento sa inyo, ito yung mga teaser lang. Just imagine, every topic, it will last 3 to 4 hours. Nahinimay ko lang ng konti-konti. Kaya abangan ninyo. Ipapasin ko namin yung mga schedules next month. Pag nakita ko na SE ka o GE ka, kung anong category ka, doon ka umatay ng Limpi. Pagkatapos umatay na seminar na yun, mag-iiba lalo ang Panginoon mo sa global. At mas lalalim, may paniniwala mo na kaya mo rin maging multi-billionaire. Guys, ito yung kinukwento sa inyo, ito yung nabuo. Nabuo yan dahil sa mga taong nagsikap, nagpuyat, share their experiences for so many years na networking business. Kung nakita mo yung first speaker kanina, itong mga taong to ang walang kapaguran. Umiikot sa buong probinsya, kung saan sa lugar ng mga tao ninyo, at alam ko iba sa inyo, may mga lugar kayo hindi pinupuntahan. Pero lumalaki yung ninyo. Do you agree? Yung mga lugar na yun ang pinupuntahan ng ating mga training specialists. And I do believe, deserve po ng ating training team yung pinakamalakas sa palakpakan para sa nila. Thank you, training team. Together with Vice President Sir John Gonzalez at ating mga board directors, Sir John and Doc Ed, na super busy po, pero nagbibigay mo rin po ng pag-guide sa ating lahat, especially sa mga distributors, kasi ang pinangako po ng global, hanggat nasa global kayo, hindi kayo tatantanan, hanggat hindi kayo nagiging multi-millionaire. And lastly, ikinukwento ko sa inyo, bakit importante ang game plan? Bakit may game plan? Kasi nga team natin is Prosperity 2020. Kahit sabihin sa'yo na yayaman ka, kung wala ka namang plano, wala din mangyayari. So after game plan, believe me, right now, maraming kumpanya po ang naglalabasan. At medyo minsan, deceiving ang ibang kumpanya. Papangakuhan kayo kung ano-ano. Maraming kumpanya mag-promise sa'yo, yayaman ka, magiging successful ka. But every time, pag kayo ay nag-networking business, may mga importante na dapat tatandaan. Ano-ano yun? Kailangan importante yung awareness. May ba say awareness? Alam mo yung nangyayari sa paligid mo. Kasi po, sikat na sikat ngayon po, social media, ang Facebook. Pag kayo tumingin sa Facebook, iba-ibang klaseng stories sa magitan ninyo. At pag medyo mahina-hina ka, pwede kayo na mamalik mata. Isang distributor na ang ganda ng buhay na nakikita, pero paano nangyari yun?
kung wala naman siya mga tao. Parang ganito. Ang income ninyo, kailangan equal sa dami ng tao ninyo. Are you with me? Yes. Mayroon po mga kumpanya ngayon. Sabihin lang, malaki kitaan. Ipinapakita mga kotse, lifestyle. Pero pag sinecheck mo yung profile, walang mga grupo, walang mga downlines. Ang question, nasa yung tao? Hindi proportion. Kasi income nyo, equal yan sa laki ng network nyo. Do you agree? At sa lalim ng pundasyon ninyo. Iba naman dyan, maraming income, pero problema, walang company effects. Tulad na ginagawa natin ngayon. Just imagine, ang Alliance in Motion Global po, kick-off training pa lang, dito na sa Mall of Asia Arena. Yes. Ibang lugar, ibang kumpanya. Walang events, walang local, walang international events. What else? Ang income ninyo, kailangan yung mga may-ari merong credibility. Pag lumalaki ang income ninyo, you must have to check yung stability ng kumpanya. Sino ang namumuno dyan? Kasi po mayroong mga kumpanya, alamin nyo, sino yung namamanage? Sino yung namamahala? Kasi mga tao dyan na palipat-lipat ng kumpanya. Magsasara, tapos magkatayo ulit. Binago lang ang pangalan, but the same people always check their credibility. Ano ba? Minsan ito ko matindi. Minsan na-amaze tayo lahat. Marami dito pag nakita yung mga sudo o parang mga peke sudo ng MLM business. Example, may mga kumpanya ako nakikita ngayon. Example lang to ang pay-in 6,000. Ang matching 3,000. Kung kukupitin mo, 50% agad na binayad mo, binigay agad, 50% pa lang ng payout ang binigay. Paano kapag nag-3 matches yun? Nag-3 breaks, anong palo? 9,000. Ibig sabihin, sa binayad mong 6,000, ang ipinayot mo, 9,000, doon pala, danger na. Do you follow? So medyo iingatan po natin. What else? Yung activities, wala silang mga activities, produkto. Hindi ang strength ko ng isang kumpanya, hindi ka lang mabubuhay sa pag-recruit. Kailangan meron tayong effective products. Kailangan ng products consumable, kailangan merong repeat order, at kailangan effective. Do you agree? Ibang kumpanya, wala kang makita produkto. Pero kumikita ng pera. What else? The legality is very important and the experience ng mga nagpapatakbo nito. Ito mga bagay na ito ang laging tatandaan. Every time makikita mo ang isang distributor na malaking income at wala yung mga bagay na yan, ano dapat gawin? Kailangan tanongin mo sa sarili mo. Stable ba yan? Long term ba yan? Safe ba yan? Bakit mo kailangan tanongin yan? Kasi pangalan mo ang nakataya. We have only one name and we have to protect that name. Pag pangit ang pangalan nyo, damay ang buong pamilya mo. Guys, sinasabi sa inyo ito para magkaroon kayo ng awareness. Pag nag-invest na ng time, pera, be sure na nasa tamang kumpanya kayo. And I'm very proud to say, ang A-Global po, 14 years, nakapagkita ng maraming mga milyonaryo. 100% legal. A-Global, effective ang mga products. Ang A-Global po, lucrative marketing plan. Proven, long-term, at stable. Maganda ba yan? Yes. Ang A-Global company and distributors, merong support system. Itong ginagawang kick-off training ngayon, isa sa mga support sa inyo. Hindi lang po kick-off ang training sa A-Global. Merong year-end training, merong kick-off, merong SE, GEPS, and camp this February 9. Magkakaroon tayo ng profit sharing at the same time ang ating SE at GE, kailangan palakpakan natin yan. You have to support that event. Support system, what else? Transformational trainings. If you will observe, ang kumpanya ko, nagbibigay mo ng training, hindi ka na para baliwin, na gumanda ang buhay mo. Ang A-Global may mga trainings para ma-check yung pag-uugali mo, values, character. Hindi tayo nakapokus sa pera. So, umpisa pera-pera to because this is business.
Pero habang tumatagal sa global, ang turo sa'yo, huwag nyo nang habulin pa ang pera. Because money, result will always follow kapag ginagawa ninyo ng tamang sistema, may pagmamahal, may values at character. Do you agree? Ladies and gentlemen, innovations, big events, not only local, but also international. Ngayon po, sa inyo lahat, maraming salamat. Wish you all 2020 prosperity. Sa akin lang, with that game plan, and awareness, I can assure you, with right mindset, right attitude, right skills, and with massive action, I can guarantee you, your dreams will come into reality. Pakisabi sa tabi mo, 2020, taon ko ito! Pakisigaw mo, 2020, taon ko ito! At para patunayan sa lahat ng 2020, taon mo, believe me, kung pinakita mo po si John B, Louis Gaston, at pinakita mo yung Pisco, mas dapat yung pakinggan yung next na taon na ito. Kasi mag-uumpisa pa na po ang mga good news para sa araw na ito. Ang tanong, handa ka na ba? Handa ka na ba? Na-witness ko itong tao ito. Paano pinaisa sa nagpaplano, paano papalakihin ang kinikita ng mga distributors. Ilang gabi na pupuyan, hindi ko na mapatagalin. Join me welcoming, 1 milyon! Mahina, 2 milyon! 3 milyon! At milyon palakpak! Vice President for Network Development, Sir Jurgen Gonzalez! Thank you very much. Thank you. Salamat sa standing ovation. Kahit di ako kumanta, tinayuan nyo. Natangkad kasi ako ngayon. Bago ako magsimula, babatiin ko lang lahat ng may birthday today. Happy birthday sa inyong lahat. Huwag kayo mag-relax. May mga birthday ngayon at mga nakaraang araw. May sorpresa kami sa inyo mamaya. Basta ipakita nyo lang ang passport, birth certificate, saka yun pong picture nyo ng baby kayo na wala kayong saplot. Meron kaming ibibigay mamaya. 3 requirements lang: passport, birth certificate, infant baby nung ikay walang saplot. Meron kaming surprise sa inyo. Well, I'd like to greet first and foremost our HOF, Carlo Benaventura. Happy birthday, Carlo. And today is a very special day because I will never be able to talk to you here in front had it not for my dear mother who is celebrating her 71st birthday today. Happy birthday, Mommy. And thank you. So, well, today is a very special day, kick-off training. Punong-puno po tayo. Kahit nakakasilaw dito, direct nasisilaw po ako. Naririnig na po ba kami sa taas? Check lang natin. Naririnig na po kami. Ayan, thank you. Kasi kanina, may downline po si Carlo Benaventura. Nasa harap siya eh. Nag-text. Sir, kung nagsasalita si John B. Upline! Chinese po ang language dito sa taas. Hindi po nila maintindihan. So, we're hoping that the sound system is appropriate para mapakinggan kami dyan. Kasi mamaya po towards the end, kailangan po bukas na bukas ang inyong tenga, mata at buong isipan kasi may pasabog ang board of directors na yayanig sa buong industriya ng networking. Yayanig because kung kanina pinakita ni Sir Arnel, part of his slide is we are able to create more than 10,000 self-made millionaires for the last 10 years. 10 years, 14 years na 10,000 millionaires. With the new innovation that we will be announcing later, mas bibilis magiging milyonaryo ang mga distributors ng AIM. Kaya lang kung paano yun, we need your 100% attention because today's kick-off training is
far different from the previous trainings because marami tayong mga ipapasok na pagbabago. Sabihin mo, pagbabago. Pagbabago. And sometimes pag may changes, yung mga tao may iba't ibang interpretation. When there are changes, some people have resistance, and some people do not have the attitude to adapt for those changes. Sometimes naman, pag may mga changes like sa industriya, sa global, for example, yung mga outsiders, yung mga umalis sa atin, yung mga naninira sa atin, may iba silang interpretation about the changes that we are doing. But the truth is, wala tayong pakialam sa kanila. Tama ba? Kung ano man ang understanding nila, let's just respect it. Pero ang importante, ikaw na nasa global, tama ang perspective mo. Ang problema, pag tagayin ka, ipagbabago tayo gagawin for improvement in innovation, tapos mali yung perspective mo, para ka na rin outsider. So today, we need to pipeline your minds para iisang direction natin. We need to pipeline your mind in such a way na tama ang perspective mo sa mga i-implement nating innovation. Gusto nyo ba lumaki commission nyo? Yes. Gusto nyo ba papalaki ang income ninyo? Yes. The truth is, my friends, sa ko ba i-click? Yan, yung kikitain mo, the amount that you will be paid will be based upon your value. Sabihin mo value. Value. Yung value that you actually put to the marketplace. Kaya gusto ko maintindihan ito kasi mag-i-introduce po kami ng mga panibagong trainings katulad ng binanggit ni Sir Arnel kanina. 2 nights na nag-brainstorming yung mga training team for this. So, we want our distributors to be of value. Mga taong mayroong value. Pag sinabing value, yan po yung skills mo, knowledge mo, mindset mo, yan yung mga disciplines mo. Because ang katotohanan, ang kikitain mo pagdating ng panahon, base po yan sa value na ibinibigay mo sa marketplace. Yung marketplace, ladies and gentlemen, can be interpreted as your reality. And kasama sa reality na yan, yung career mo, yung business mo, yung trabaho mo, yung relationship mo. So, in other words, you will get paid based on the value you put into the marketplace. Yung marketplace mo, huwag na natin tignan sa labas, ang marketplace mo, yung network mo. So, kung gaano ka magiging valuable one day sa grupo mo, doon ang magiging basis ng commission mo. Sir, paano ako magiging valuable sa grupo mo? Well, sabi ko nga kanina, ibig sabihin, mag-focus ka dun sa increasing your value by having the right attitude, the right skills, the right knowledge, and the right mindset. So madaling intindihin itong sinasabi ko. Para tumaas ang value mo, bilang isang leader, pakadalubhasa ka, pakagaling ka. Pakagaling ka sa mga skills. Itama mo yung attitude mo na babagay sa negosyo mo. Because again, we never get paid based on time. Mali po yung sasabihin ng maraming tao na, well, ang sweldo ko, 1,000 pesos per hour. You are not paid on the hour you put into your job or business. You are paid based on the value you put into the hour. Kasi kung per hora ang bayad sa'yo, kahit di ka pumasok sa opisina, kahit di ka mag-network, sa bahay ka na lang, umupo ng 1 oras kasi bayad ka naman per hora. In other words, hindi ka bayad per hora. Bayad ka sa ginagawa mo per hora. Gets nyo ako? So hindi ibig sabihin na sa global ka, nakatambay ka, kailangan kumita ka ng malaki. Depende yan sa ginagawa nyo sa network ninyo. And that is based on your value. So, to increase the amount you're gonna make, increase your value. Because you're gonna be paid based on the value that you put into the marketplace. To increase your value, it means your attitude, skills, knowledge, and mindset. Kasama na po dito yung modular trainings na ginawa ng training team natin. All you need to do is to plug into the system and keep on attending. But today, dahil meron po tayong direksyon na gagawin for the whole 2020 and beyond,
meron akong isang attitude na gustong i-discuss that can further increase your value. And my attitude or my topic for today is about adaptability. Sabihin mo, adaptability. Again, can you make it louder? Adaptability. Ang definition po ng adaptability, bakit po napapanahon itong topic na to? Kasi may mga gagawin tayong pagbabago. And pag mali ang perspective mo, sa mga tao, pag narinig nila yung pagbabago, pangit ang pagbabago. At tulad niyan, may mga babaguhin tayo, may mga babaguhin, idadagdag sa marketing plan. May mga i-innovate tayo sa marketing plan. May i-upgrade tayo sa marketing plan na lalong magpapabilis ng pagyaman mo. Sigurado yan. Doc Ed will discuss this later, but he's been formulating this for the last 2 months, 3 months since November. And i-implement na po natin ito very, very soon. And I'm here to discuss with you bakit kailangan i-implement at bakit importante ang mga changes. And to be able to maximize these changes, kailangan may attitude ka na tinatawag na adaptability. By definition, adaptability means the quality of being able to adjust in the new or the new condition. Sabihin mo, new condition. The capacity to be modified for a new use or purpose. So, ibig sabihin, kung ang tanong niyo po ay bakit may kailangan gawing pagbabago? Kasi, nagbabago po ang panahon, nagbabago ang condition, nagbabago ang mga nangyayari sa industriya natin, nagbabago ang landscape. Parang panahon, merong winter sa States, may spring, merong summer, tsaka merong autumn. Sa mga season na to, dapat ba pare-pareho suot mo? Dapat ba pare-pareho? Subukan mo kaya magsando ng winter. Tama ba ako? And subukan mo naman kaya mag-thermal jacket ng summer. In other words, even as humans, we adapt, we adjust based on the season. Because if not, you will suffer. And we, in the industry, because the condition, the landscape, the atmosphere, the business environment of our industry is changing, ikaw din dapat, you as a distributor and we as the company, kailangan mabilis din mag-adapt. Are you with me? Yes. Kaya dapat, pag may mga changes, makasabay ka. Sir, bakit ba importante changes ngayon? Well, sabi nga, nagbago na po ang condition ng networking ngayon. Ang daming scams, nabanggit ni Sir Arnel kanina. Can you imagine, may mga new companies. Ang tawag namin dyan, low pay-in, high payout. Kunwari, ang kanilang registration is about 6,000 pesos. Ang pairing bonus, 3,000 kagad. Looks good. Looks really good and lucrative, but the truth is, if you try to observe the mathematical behavior of the marketing plan, hindi siya safe. And hindi natin sinisiraan to. Again, wala tayong pakialam doon eh. Hindi tayo threatened for what we want you to understand, hindi tayo nagbabago, hindi tayo nag-innovate because we are threatened. No! Pero may ginagawa tayong pagbabago, alam niyo kung bakit? Sir, kung hindi tayo threatened, bakit kayo nag-improve? Bakit kayo nag-innovate? Ba't may mga pagbabago kayo ginagawa kung hindi ka threatened sa mga scam na to? I'd like to quote an author who said, all that is necessary for evil to triumph is for good men to do nothing. Ilalagay ko sa networking. All that is necessary for the scammers, for the bad companies, for the pseudo-scam companies, for the bad companies to triumph is for good companies to do nothing. Kaya meron tayong moral obligation na ituwid, ipakita yung tama. Kasi pag hindi natin ginawa, mananaig ang mga nang-scam, mananaig ang mali, papangit at mawawalan ng value ang industriya ang minamahal nating pare-pareho. Yes. Are you with me? Yes. So ulitin ko,
quoting Mr. Edmund Burke, who says, all that is necessary for the eagle to triumph is for good men to do nothing. It's the same as all these scammers. All that is necessary for these scammers to succeed is for us, like in global, to do nothing. Kaya meron tayong advocacy na sabihin kung ano yung tama. Hindi dahil threatened tayo. Hindi dahil may mali. Hindi dahil unstable yung marketing plan. Kaya namin tinutuwid sa tamang perspective, walang problema sa AIM Global. We are very, very stable. Kailangan lang natin mag-adapt sa new environment, naglipa na ang mga scam sa labas. Kawawa po ang mga distributors, kawawa ang mga prospect. Pag hindi, nag-stand, hindi tumayo ang AIM Global. So, it is important that we adapt kasi isa sa mga, alam niyo na, isa sa pinakamalaking kumpanya, very successful, na nagbago na ang kondisyon at lahat, at wala pa rin ginawa, yung Nokia. Bago po in-acquire ng Microsoft ang Nokia, umiyak yung presidente ng Nokia. Kasi nung nag-conference siya, sabi niya, we did not do anything wrong. Wala kaming ginawang mali. Pero, for unknown reason, we lost. Tama po yun. Wala nga silang ginawa. Yun ang problema. Walang ginawa, kaya natalo sila. Kaya tayo, hindi tayo pumapayag na wala tayong gawin. Kailangan may gawin tayo. Kailangan meron tayong gawin na lalong magpapalaki ng income ninyo at magtataas ang pairing bonus ninyo sa AIM Global. Ay, nagulas na ako. Kung magkano, mamaya. Tataas ang pairing bonus, tataas ang direct referral. Ay, nagulas na ako. Hahaba ang cycle ninyo at maximum income ninyo. Pag nag-maintain kayo, isang account na lang, lahat, maintenance na. Ay, nagulas na naman ako. Pensa na, nadudulas po ako. Doc, baka nakalive tayo, yari ako kay boss. Sabi ng iba, sir, pwede naman pala yung gawin dati, ba't hindi ginawa? Hindi po ganun ang perspective. Kasi as time goes by, new ideas come out. Sa new condition lang naiisip yung mga bagong pagbabago. Tulad yan, naka-iPhone, ewan ko kung iPhone na to. Nawala na ako sa, I got lost kung anong model na ng iPhone. Ano ba pinaka-latest ngayon, boss? 12. May 12 ba? I don't know, siguro, ewan ko siguro iPhone 10 to. Pero itong iPhone 10, ang layo niya dun sa iPhone 1. Tama ba ako? Malayo ba? And kung iPhone 10, pwede mong isipin, bakit yung nasa iPhone 10 ngayon, hindi nila ito ginawa sa iPhone 1 pa lang? Hindi mo pwedeng isipin na ganun kasi along the way, nagkaroon ng maraming innovation, nagkaroon ng maraming bagong concept and ideas. Tama ba ako? So, hindi nyo pwedeng i-create yung marketing plan. Pwede naman palang gawin yan, ba't di pa ginawa dati? Yung dynamics is different pagka mahaba at tumatagal na hindi mo maiisip nung simula pa lang. So, may ganung element. But then again, we are doing this because we are not threatened. We are doing this because the condition is changing. Ang dami, naglipa na. Pag nagkamali ka ng kumpanya na sasamahan mo, ang dami mawawala sa'yo, reputation mo, pera mo. May kasama kami somewhere in Panay Island. Dati kasama natin sa Global, gusto ng easy money. Pumasok sa mga investment, pumasok sa networking, kala niya legal. Ang problema, nagkaroon ng maraming pay-in. Tapos yung company hindi na nag-pay out. Kaya lang, meron siyang tinamaan na nasa malaking high places, malalaking tao. Hindi niya nabigay yung investment nila. Binalikan siya ng mga taong na-recruit niya at nakuhanan niya ng investment.
to the point na gustong saktan ang family. Ang gusto ng ordinary distributor kumita lang. Nagkaroon ng pagkakamaling desisyon para sumama sa isang scam. Ang intention kumita, pero it turned out, nasaktan pa yung family. Ibang pangit. Kaya ang goal ng AIM Global is to educate not all the members of the industry. Doon na lang sa ranks natin sa AIM. We educate you. We believe that you will be able to educate the market as well. If we empower you, you empower the market as well. Kaya tayo may mga binabagong mga innovations, may mga ini-introduce tayong bagong innovations. Because again, there's a lot of scams out there. This year lang, ang daming lalabas ko na new marketing plan na low pay-in pero high pay-out. Huwag kang masisilaw. Kasi maraming distributors, maraming tao, madaling masilaw sa pera. Pero hindi nila iniisip yung long-term effect. Ayaw namin mangyari yun. Kasi sa totoo lang, we are protecting the whole industry sa ginagawa natin. Hindi lang yung global ang pinoprotektahan natin. Kasi pag nanaig yung mga bad companies, pag nanaig yung mga scams, tayo rin ang maapektuhan kasi ang magiging perception ng market, scam lahat ng network marketing. Kaya ang pag-join nyo dito, hindi lang pagyaman. Ang pag-join nyo dito, paglaban kung ano yung tama. Yeah! Ang pag-join nyo sa AIM, ang pag-OPP ninyo, ang pakikipag-usap nyo, hindi lang yung may pumasok na pera sa bulsa mo. Ipinaglalaban mo kung ano yung tama. Ipinaglalaban mo na hindi pumasok yung image ng networking sa buong industriya. Bakit? Kasi alam natin, sa ganda ng negosyo, sa ganda ng AIM Global, we have to protect this, we have to protect the market, kasi pwede mong ipamana kung ano yung pinaghirapan mo sa AIM Global. Ngayon, pag ipapamana mo na sa anak mo, at tayo pinabayaan natin yung industriya, by the time na yung anak mo na nag-networking, hirap na siyang mag-recruit, hirap na siyang mag-build, kasi pangit na yung image ng networking. Are you going to allow that? That's why we are here. Have the right perspective. It's not just about making money, looking at plans na malaki payout. Masisila. Kaya kung ang tanong sa amin, bakit tayo nagbabago, bakit tayo nai-introduce? Because the condition of the market, the landscape, the environment is different nowadays. Because pag wala tayong ginawa, mananaig yung mali. Pag yung mali na naig, in the long run, tayo rin ang maapit. Eh, ang sarap mag-networking sa totoo lang. Ang sarap kasi pag kumita ka ng malaki, you can declare every day a holiday. You can spend quality time with your kids. You can buy whatever you want. Kasi may kinikita ka. You are paid on a daily basis. Halos wala pa nakakakopya ng ganyan sa atin. At nakakatuwa, marami pa tayong i-introduce na mga pagbabago mamaya. Huwag niyo akong isusumbong na nadulas ako. Huwag niyo akong isusumbong na nadulas. So, again, for you to be able to increase your value, kailangan nagkakaroon ka ng mga panibagong skills. And isa sa mga skills na ito yung tinatawag na adaptability skills. So pag may nangyaring pagbabago, marunong ka dapat mag-manage ng sarili mo. Sir, paano i-manage yung sarili? Yung kaya mong disiplinahin yung sarili mo, kaya mong utusan. Kaya mong sabihin sa kanya, labas ka na, mag-recruit ka na. Hindi yung ang nag-uutos sa'yo si Netflix. Last one na talaga. Pagkatapos ng last mo, bitin ka na naman sa episode, di ba? Last na talaga. Last na. Di mo alam, alas 7 na ng umaga sa kaka-last mo. Wala kang self-management, wala kang self-control. Self-explanatory. You must know how to manage yourself. Pag may mga ganitong changes, you must learn how to, tell yourself, motivate yourself, empower yourself. Ano pa?
Dapat nagkaroon ka ng tinatawag na decision-making skills. Later on, kaya namin sinasabi sa inyo, sana nalilinig dyan lahat hanggang taas kasi we want you to get the right information. First-hand information. Baka mamaya yan, sa mga downlines nyo kasi hindi umatid ngayon, mali ang maging explanation ninyo. So gather and select the right information. Find possible options and solutions. Again, pag may dumating na pagbabago, alamin mo agad paano makakapag-adjust yung buong grupo mo. You analyze. Analysis skills. Halimbawa, ano yung advantage ng pagbabagong ito doon sa pinanggalingan? Luma. Ano yung advantage ng marketing plan ngayon sa dati nating marketing plan? Analysis yun. Anong pagbabago or anong advantage ng marketing plan natin sa mga marketing plan sa labas? Sa marketing plan sa labas, malaki na yung payout, 3,000, 3,000, 3,000, hanggang 3 pairs lang a day. Tayo, 1,000! Baka madulas ako. Nag-gets niyo ba? Huwag papadala sa bukso ng damdamin na makakita ka lang na malaki. Gusto mo na. Analyze. Hindi porket malaki, maganda. Maganda na yung katamtaman. Habang buhay mo naman kikitain na hindi magsasara yung kumpanya. Katamtaman lang pero matagal. Ilan na ba nasunog sa scam? Sige nga. Kesa sa bangko na 6% per month. Pautang na lang ako, 5-6. Kasi pag 5-6 ka ng pautang, yung 500 mo maging 600, 10%, 20% yan eh. Di ba 5-6, 20%? Sa bangko, ang liit nga, safe naman. Pag alabumbay ka, 20%, 20%, ang laki nga, itakbuhan ka naman. Ganun din sa marketing plan. Matamtaman lang, pero pang matagalan, malaki nga, magsasara naman. Mamili ka. So learn to analyze. Eh mamaya, maririnig nyo ang pairing magiging 1! Select the best option. Yan yung sinasabi ko. Maganda din katamtaman, pero pang malaki. And of course, your ability to evaluate the new changes, the innovation that we're going to do, because we're not just gonna add some features. Tatagalogin ko. Hindi lang kami magdadagdag ng komisyon sa binary nyo. Leaders, listen. Because I'm just trying to excite you for the final discussion later. Hindi lang kami magdadagdag sa binary. Magdadagdag din kami ng komisyon sa uni-level at saka stair-step ninyo. At yung pagdagdag na yun, kahit mga nagsisimulang distributor pa lang, dinesign ang marketing plan na to para sa mga nagsisimula. Na nagsisimula ka pa lang, ikipa ka na, nagsisimula ka pa lang. Because if we are able to empower the people in the middle and lower level, then everybody is empowered. So, be able to evaluate the marketing plan later. Alam niyo paano maximize. It's gonna be exciting. And hindi basta-basta yung pinag-isipan. Pinag-isipan gusto. Yung change na gagawin natin, gusto natin maging positive kayo. Hindi ito ginawa para mahirapan kayo. Lahat ng ginagawang pagbabago ng hindi mahirap, kundi madali. Lahat ng i-introduce namin mamaya mapapansin nyo in terms of your commission. Lahat ng makikita ninyo in terms of your commission, walang pinababa. Lahat ng komisyon, pinataas. Yes! Ngayon ang tanong, kung may pagbabago pero pataas, okay lang ba? Yes! Oo naman. Kaya ang pagbabago, yung word na change, is a matter of perspective. Pag sinabi ng tagalabas, ako, pasara na eh, mabago-bago na marketing plan niya. Sabihin mo sa kanya ganito, perspective.
tatlong bagay kung paano natin tingnan. Kung ang pagbabago naman natin gagawin ay lahat mataas, okay lang magbago. Are you with me? Kung ang magiging pagbabago naman dagdag sa komisyon mo, okay pa rin yung pagbabago. Ilan ang marketing plan natin? Hindi, marketing plan. Tatlo lang. 6 ka dyan, tag-ibang kumpanya ka siguro. Guard! Ibang kumpanya dito, guard, umaaten, taga-iba. 6 daw. Baka hindi sa AIC ang office mo, ha? Baka sa Show Boulevard. Tatlo lang, we pay you sa binary program. Under binary, marami. May direct referral, merong matching. Merong uni-level, di ba? Yung uni-level, 5% plus additional 5 basta direct, up to the 10th level. Tapos yung stair set, SE, GE,